Wala na lang lab. Ay, magkano. Yummy! Harap may contact number sila, 0963-866-5863. Tapos yung ilang FB page, RNS Ilonggo, Kainan. Tapos din na ilang lugar sa akin sa Lazaro, Iloilo City. So yun mga kalot, February 24, subong adto kami subong sa sa RNS, kay Tito Lucas. Before ang iyang lugar ara sa Barangay Kubay, pero nag-change area sila. Dito na subong sa office ng LTO no. So yun mga kalot, ari na kami. Dili sa gilid sa Petro na raw. Tubang LTO. So ari. Yan. Ay, let's mo na. Sa RNS. Pada dilapad na. So, bigyan natin ilang mas tarat sa mga kakulatan na wala. Parang ilang ginabalikas mo. Panit, 90, KL, 100, Eco, 110, Ulo, 110 na mga prices nila sa mga ginabaligyan nila. May mga kalapagin nila mga pata din sa RMS Ilonggo, Kainan. Yung change sila yung mga kalapagin nila ngayon no? Sa una pakahan pag inasalan sa Ilonggo, Kainan. RMS Ilonggo, Kainan. Ang mga live page, i-search sila. Kaya naman, ako na ito. So, bigyan ko kami rin yung Ari kasi dito, sana pagbiyasan nga ilan mo kailan na. Wow! Masaya sa ilang hata. Ako nisa. Tapos ang ilang sisi. Dilakdakan nila mo sila. So yung mga kalat, ala gravy ang ilang sizzling chicken. So yung mga ulit amulo, gaso-aso pa amuli siya subuhan ang mga luto. Dali din Tito Lucas. Sa palabuton pa, damo sila dire sa Ilong Baligya. I-support ang mga business natin ng mga tropa no. So yung mga ulit, kung gusto niyo mag-tilaw sa pata, swabe gid sa sabor. Nag-affordable gid sa inyong bulsa. Diri na sa RNS Ilonggo Kainan, diri sa tubang sang LTO sa gilid sang Petron. Ang ila, ang dinakdakan nila, pork may Bombay, katumbal, ano pili? Ang meron sila may surugin butang. Namit sisig ang tsura ya pero wala ini sabor. Dili lang din sa RNS, tilawan yung mga kulot. Ang iyo sabor, kahang siya. Tapos nanam. Diba? Bo! Gapangagat ba? Ala sisig ang tsura yung mga kulot, pero wala ini sabor. Tagawa yung mga kulot. Mga luto, sabor sa luto, itulukas. So, lapit mo lang yung tagaharo ka. 9 to 10 rin ka open na ako lang. Hindi lang sa kapong video. Salamat gid sa mga local business natin yung mga local. So yan, dahil lang sa ilabas ko guys.